Maya Paldo, Pampanga, magandang araw Central Luzon. Ako po si Justin Dizon, taga rito, kasama nyo para po sa CLTV 36 Balitaan. Atin to. Kabalen, Karihiyon, batiin ko muna ho kayo ng Happy New Year. Kahit medyo late na dahil ang inyo pong lingkod ay ngayon lamang nagbalik mula ho sa iba't ibang mga engagement naman natin. At syempre maraming salamat kay Kuyang Paulo G na siyang ika nga humalili sa akin ng mahigit isang linggo. At dito sa ating programa, maya-maya ho, huwag niyo siyang mamimiss dahil makakasama rin natin siya upang pag-usapan ho itong mga malalaking balitang Central Luzon na dapat ho nating lahat malaman na importante ho upang tayo magabayan. At syempre yung mga balita rin ho na mahalaga upang kahit papaano tayo malibang naman at matuwa doon sa mga pangyayari sa ating paligid. Araw ho ng Huwebes ngayon, January 12. At narito na po ang mga malalaking balitang nakalap ng ating news team. Ito, simulan natin sa isang mabuting balita. Sana mabuting balita nga ito. Higit 136,000 government employees sa Central Luzon makatatanggap ng aumento sa sahod ngayong 2023. Ito naman ang sumunod na balita. Ito hindi masyadong magandang balita para sa ating mga kababayan. Singil ho ng Spelapco, magiging 15 pesos per kilowatt hour na. Dahil naman yan sa generation charge ng kanilang bagong power supplier. Fare matrix ng ilang toda sa siyudad ng San Fernando, Pampanga, walang basbas ng sangguniang panlunsod. Ito, usaping sibuyas pa rin. Ilang mga senador tutol ho sa nakatakdang importasyon o pag-aangkat ng sibuyas dahil papalapit na raw ang panahon ng anihan. At ito pong Land Transportation Office nagbabalaho sa publiko na huwag tangkilikin yung mga nagpapakilalang fixer. Naku, pagkatagal-tagal na yung kampanya ho ng gobyerno laban sa mga fixer, pero parang tila hindi yata nauubos Sige simulan natin mga kabalin itong ating mainit na balitaan. Alas 10:03 na ho ng umaga. Ito inanunsyo ho ng San Fernando Electric Light and Power Corporation o Spelapco na magkakaroon po ng higit 6 na pisong dagdag sa bawat kilowatt hour ng generation charge ngayon pong buwan ng Pebrero. Natapos na raw kasi ang kontrata ng Spelapco sa isang geothermal power producer kung kaya't lumipat ho sila sa coal power na higit na mas mahal ang presyo. Pero paglilinaw ho ng Spelapco, wala hong pagtataas sa kanilang sinisigil sa distribution charge. Ang detalye po ng balitang yan sa ulat ni Paulo G. Santos. Nitong December 22 ng nakaraang taon, tapos na ang 10 taong kontrata ng San Fernando Electric Light and Power Corporation o Spelapco sa isang geothermal power producer na siyang pinagmumulan ng kuryente para sa mga consumer. Bunsod nito, humanap ng ibang mapagkukuhanan ng Spelapco at ito ang coal power na higit na mas mataas ang presyo. Marami nang naunang nakikipag-side ng contract sa kanila o nag-stop operation? Ano ba nangyari doon sa pinagkukuhanan natin ng mura? Tulad po ng hindi lang po tayo ang distribution utility sa Pampanga. Marami po in a way, kumbaga, nagunahan na makakuha ng supply. While hindi tayo tumigil na maghanap ng magandang supply, pero wala pong sapat na supply para sa atin, kaya napilitan tayong bumili dito sa coal plant na to at yun nga lang mas mahal na po ngayong taon na to sa pagbubukas ng bagong kontrata natin sa kanila. Kaya naman nagbigay na ng abiso si Erwin Nucum, spokesperson ng Spelapco sa mga consumer na magkakaroon ng pagtaas ng generation charge na aabot ng higit 6 na piso. Kung dati ay nasa 4 pesos and 33 centavos lamang ito, ngayon ay posibleng pumalo na raw ito ng 10 piso. Kaya sa kabuuan, kasama na ang transmission at distribution charge,
mauuwi sa 15 pesos per kilowatt hour ang makikita na bayarin sa kuryente simula ngayong Pebrero. Wala po tayong ibang pwedeng pagkuhanan ngayon. Kaya temporary itong setback na to. At wala tayong choice kung hindi bumili kahit mahal. At ito po yung gusto nating pagandahan sana ng ating mga consumer dahil medyo malaki-laki po to. Dahil from December, na kung saan wala mang 9 pesos per kilowatt hour, aabot tayo ng almost mga 15 pesos siguro by February billing. So malaking jump po yan. Tapos malamig yung panahon ngayon, tapos pagpasok ng tag-init, malakihan po talaga yung expect nating pagtaas. Paglilinaw ni Nukum, walang pagtaas sa kanilang distribution charge na 15% pa rin ng bill. Hindi rin daw nila pinapatungan ang generation charge kung magkano itong ibinebenta ng power supplier at ganun din nila ito ipinapasa sa mga consumer. Nakipag-ugnayan na umano ang Espelapco sa mga lokal na pamahalaan sa siyudad ng San Fernando at Florida Blanca, Pampanga na aabot sa higit 100,000 na parokyano nila ang apektado sa power hike. Inabisuhan na rin nila pati na ang hanay ng business sector kung saan may malaking planta at commercial establishment ang tatamaan ng pagtaas ng singil. Bago yun, kasamang Paolo, kanina lang ay nag-courtesy call tayo kay Mayora Vilma Caluwag. Bukas naman kay Mayor Manalansan ng Florida Blanca. Nagpadala na din po tayo ng liham announcing the increase sa PAMCHAM sa pamumuno po ni Ma'am Terry Carlos David. Na kung saan ipinapaalam natin itong epekto nito lalo na sa business, sa ating negosyo. Bago pa man ang anunsyong ito ng Espelapco, nagtaas na ng singil ang iba't ibang power distribution companies na gumagamit ng coal power. Makikita ang epekto nito sa inflation rate sa inilabas na datos ng Philippine Statistics Authority o PSA, kasama sa mga dahilan ng inflation rate sa Central Luzon na nasa 9% nitong Disyembre ay ang pagtaas ng singil sa housing, electricity, gas and other fuel na nasa 8.1%. Sa problema ng mataas na bilihin na sinabayan pa ng pagtaas ng singil sa bayarin sa utilities, kasama sa mga pinakaapektado ay ang mga on-call na naghahanap buhay at walang tiyak na sahod araw-araw. Gaya na lamang ng photographer na si Mang Evan Simbulan na residente sa siyudad ng San Fernando. Palagi ang titig niya sa kanyang bill sa kuryente. At sa regular na singilin buwan-buwan, nakadepende lamang siya sa kanyang kita na tsamba-tsamba mula sa tawag ng mga suki mula sa graduation sa eskwela, kasal, binyag at libing. Income namin, alam mo naman yung kasi photographer ako, kumisan meron, kumisan wala. Lalo naman pandemic, yung mahirap yung mga eskwelahan ngayon. Medyo wala pang mga events na ginagawa. Sa 15 pesos na bayaran kada kilowatt hour, pangamba niya na kahit sa pagtitipid pa nito ay hindi raw sasapat ang kanyang kita para bayaran ang bill sa kuryente na nakaambang tataas ngayong buwan ng Pebrero. Kaya apilan niya sa gobyerno. Sana naman babaan naman kung kaya alam naman na yung mga ngayon, hindi naman nagtataasan yung mga sweldo ng mga tao ngayon. Saka yung mga bilin, patapos tataas pa yung kuryente. Yung paano naman yung mga tao. Ako si Paulo G. Santos, taga rito kasama nyo para sa CLTV 36 News. Atin to. Dumako naman ho tayo sa balitang kakalsadahan. Ito, nakatakda na raw simulan ng North Luzon Expressway o NLEX Corporation ang pagtatayo ho ng ikatlong viaduct dyan ho sa may bahagi ng Candaba ngayong unang quarter ng taong 2023. Palalawakin nito ang 5-kilometer bridge at bubuin ng 6 na lane at 4 na shoulder lane. Ang natura pong proyekto na inaasahang matatapos sa susunod na taon o sa unang bahagi ng 2024 ay magbibigay daan naman sa mas mabilis na biyahe ng mga motorista dahil itataas umano ang maximum speed sa 80 km per hour mula sa dating 60 km per hour. Bukod pa rito, nakalinya na rin umano ang mga proyekto ng NLEX o yung pagtatayo ho ng bagong expressway lanes sa Pampanga mula ho sa San Fernando hanggang sa SC Tex Spur Road sa Mabalacat City. Samantala,
ang pagtatayo ho ng mga bagong kalsada. Nakatakda na rin hong umanong mag-install ng mas maraming closed circuit television o CCTV camera ang pamunuan ng NLEX sa kahabaan po ng NLEX, SCTEX at maging sa SFEX. Habang nakatakda na rin pong i-upgrade itong NLEX SCTEX ang kanilang traffic control center. Sisimulan din ng tollway company ang paggamit umano ng mga electric vehicle o yung EV sa operasyon ho ng kanilang mga patrol crew sa NLEX at maging sa SCTEX. Gayon na rin ho yung paggamit ng solar power sa mga piling toll plaza. Yan, magandang balita naman yan. At umaasa po yung NLEX na makatutulong sa paglago ng ekonomiya ng bansa ang kanilang mga infrastructure development at enhancement projects. Magbibigay daan rin daw ito para mapanatili ang kaayusan sa kalsada, matiyak ang kaligtasan ng mga biyahero at mapaluwag palalo ang daloy ng trapiko. Ito paglililaw lamang ho, inaasahang matatapos daw yan, yung konstruksyon ng ikatlong Candaba Viaduct sa susunod na taon o di kaya naman iaabot pa sa unang bahagi po ng taong 2025. Samantala sa ibang balita po, nakatayang isagawa o yung nakataya sa isinasagawang SIM card registration sa bansa ang personal na impormasyon ng mga subscribers. Kaya pinag-iingat po ng Department of Information and Communication Technology o DICT ang publiko sa posibleng scam sa online assistance sa pagpaparehistro. Sa dami ho ng mga subscriber ng mga telco o yung mga telecommunications company na kailangan magparehistro ng SIM, mayroon po talagang mga nahihirapan sa registration process. Ang sitwasyong ito ang posible umunong samantalahin ng mga scammer sa pamamagitan ho ng pag-aalok ng paid online assistance o yung sisigilin ho kayo para kayo daw ay bigyang tulong sa pagre-rehistro ng SIM card. Babalaho ng NTC, bawal ho yan. Maliban ho sa pagbabayad, nasa panganib din ang inyong mga personal na impormasyon kung tatangkilik ho kayo sa mga ganyang modus. Maaari umanong mabiktima ng identification theft at mawalan ng pera at makaranas pa ng ibang krimen ang sino mang magtatanggap o tatanggap sa ganyang klase ng modus o serbisyo. Hindi rin daw dapat ibenta o bilhin ang mga nakarehistro ng SIM card. Opo, upang malabanan ng ganitong scam, naglabas naman ho ng 24/7 complaint center ang iba't ibang tanggapan ng pamahalaan na pinangungunahan ho yan ng DICT Cybercrime Investigation and Coordinating Center. Dito maaari pong idulog ang mga reklamo kaugnay naman ng isinasagawang SIM registration o yung mga scam na ipinatutupad nitong mga masasamang loob. Samantala wala umanong plano ang DICT na i-extend po o palawigin ang deadline ng SIM registration na nakatakda ho yan sa April 26 ngayong pong taon 2023. Bunsod raw ito ng mababang bilang ng mga natatanggap na reklamo ng ahensya simula ng ilunsad ang registration. Batay ho sa datos ng Interagency Response Center o IERC, nasa kabuang 1,263 na reklamo ang kanila natanggap mula sa kanilang 24/7 hotline na 1326. Mula ho yan noong December 27, ang araw ng pagpapatupad ng SIM registration hanggang sa araw na ito o sa kasalukuyan. Bukod pa rito ay nasa mahigit 17 milyon na ang nakapagparehistro ng kanilang SIM at target daw nila ang 1 milyon na SIM registration ang maitatala naman sa susunod pang mga araw, dahilan upang hindi na palawigin ang pagpaparehistro. Kayo ho ba mga kabalen, nakapagrehistro na? Paalala ho hanggang April 26, 2023 na lamang ang registration period ng inyong mga SIM. At ito po ay made-deactivate ayon ho sa NTC kung sakaling hindi po ninyo ma-i-register. Ayan, dumako naman ho tayo sa ibang balita. Ito sa ating pagbabalik, abangan ho natin
Ito hong aumento sa sahod ng higit 136,000 government employees sa Central Luzon, matatanggap na ho ngayong taong 2023. Yan at marami pang iba sa pagbabalik ng CLTV 36 Balitaan, atin to. Nagbabalik po ang CLTV 36 Balitaan. Ito ho, anunsyo sa mga manggagawa, mga kawani ng ating pamahalaan. Matatanggap na raw simula ngayong Enero ng taong 2023 yung huling tranche po ng salary increase para ho sa mga government workers. At dito ho sa Central Luzon ay nasa mahigit 136,000 na kawani ng pamahalaan ang makatatanggap ng aumento sa sahod. Ayan, magandang balita naman. Pero para malaman ho natin yung kabong detalye, makakasama natin live si Kuyang Paulo G. Santos mula dyan sa tanggapan ng DBM sa Central Luzon, para bigyan tayo ng update. Kuyang Paulo, good morning at Happy New Year. Tanungin lang kita, gaano ba kalaki itong sinasabing aumento sa sahod na matatanggap ng higit 136,000 na government employee dito sa Region 3? Kuya Justin, depende yan sa salary grade nitong mga kawani ng gobyerno. At itong balitang ito, Kuya Justin, talagang good news para sa ilan po nating mga kababayan, yung mga obrero, Kuya Justin, dahil sa ilalim nga nitong salary standardization law o itong huling tranche ay maipagkakaloob na itong aumento sa sahod sa lahat ng mga government employee, Kuya Justin. Kasama dito yung mga regular, casual, contractual in nature, appointive, or elective. At sakop hanggang sa pinakamababang post na administrative clerk, na salary grade number 1, Kuya Justin, sa barangay level ng mga local government units. Hanggang sa pinakamataas na sangay ng pamahalaan mula dyan sa posisyon ng Pangulo, sa legislative and judicial branches, constitutional commission, and other constitutional offices, maging yung mga state universities and colleges, Kuyang Justin, o yung mga SUCs, and government-owned or controlled corporation o yung GOCC, na not covered by RA 10149. Ngunit hindi kasama naman dito, Kuya Justin, yung mga militar at gayon na rin yung mga miyembro ng Philippine National Police. Ayon kay DBM spokesperson Yusek Gades Libiran, nasa 1.4 million na government employee, Kuya Justin, sa kabuuan ng ating bansa ang inaasahang makakaramdam ng dagdag na sweldo, ngunit hindi naman kasama nga dito yung no employer and employee relationship o yung JO o COS kung tawagin. Ngunit makakatanggap naman umano ang mga ito, Kuya Justin, ng 20% na premium ang mga ito every month base naman sa kanilang performance. Isang halimbawa ng salary adjustment, Kuya Justin, ay yung mga guro na teacher 1 kung tawagin, na tumatanggap dati ng 20,700 noon. Ngayon, Kuya Justin, kung maipagkakaloob sa kanya yung fourth tranche, 27,000 na ang basic salary ng isang teacher 1. Sa Central Luzon, ayon na rin sa naging panayam natin kay Civil Service Commission Regional Director Fernando Mendoza, sa kabuuan daw, Kuya Justin, as of May 2022 ay aabot sa 136,634 na ang mga regular government employee mula sa national post hanggang sa barangay level dito sa region. Hindi naman nga kasama itong mga JO, Kuya Justin, na sa kanilang monitoring nasa 48,000 na JO mula sa 290 agencies dito sa Central Luzon. At ang binabanggit nga ng Regional Director ng CSC, Kuya Justin, na bagamat may increase itong sweldo sa mga kawani ng gobyerno, mismong siya naman nakikita-kita daw, Kuya Justin, na itong sweldo, aumento na ito, talagang aawas din naman sa buwis na ipinapatong itong gobyerno. Kaya ilan sa kanyang mga sinabi sa atin, Kuya Justin, ito raw, Kuya Justin, kahit papaano tatapat naman dito sa problema sa mataas na inflation, Kuya Justin.
Pakinggan natin yung kung mairo-roll natin yung naging panayam natin kay CSC Director Fernando Mendoza, Kuya Justin. Ayan, sige, Paolo G, habang hinihintay natin, mukhang wala pa, pero ito, banggitin ko lamang, kasi ito yung presyo o yung magiging sahod, gaya ng sinasabi, itong mga salary grade, di ba? Ito yung ika nga, basihan sa gobyerno, ito yung ang tawag dito, yung level ng kanilang sahod. So kung maipatupad itong fourth tranche, itong SG1, mula sa 13,000 magiging 13,780 pesos kada buwan. Yung SG11 naman o salary grade 11 mula ho sa 27,000 pesos magiging 29,000 pesos, 29,075 pesos. Yung salary grade 15 naman mula sa 36,619 ay magiging 39,367. Yung SG21, yung dating 63,997 magiging 70,933. At itong SG25, yung 102,690 ay magiging 115,012 pesos. Ito yung ika nga magiging sahod nila once na na-i-apply itong ika-apat na tranche ng salary standardization law. Kung titingnan natin, magandang balita, mayroong pagtaas, pero Kuyang Paolo, ito nga gaya rin ng nabanggit ng ilan sa ating mga kababayan na nakachika natin, bago tayo sumalang, yung mga nagsasabi naman na kung sino yung pinaka-nangangailangan na nasa salary grade 1, kung tutusin, 30,000 monthly, sila rin yung may pinakamaliit na increase dahil nga doon sa yung percentage. Ito, Kuyang Paolo, gaya ng nabanggit mo, pakinggan natin itong pahayag ni Director Fernando Mendoza ng Civil Service Commission dito sa Central Luzon. Nararamdaman din namin na halos yung epekto niya ay kumbaga hindi ganun kalakas ang impact ng increase. Kasi nga po, paglaki ng lalaki na rin yung income bracket ninyo, malaki na rin yung tax deduction. So, minsan mas malaki pa yung binabawas. Ayan, mga kabalen, mga kariyon, inyo pong narinig ang tinig ni Director Fernando Mendoza ng Civil Service Commission Central Luzon. Ito nga yung binabanggit natin, Kuyang Paolo, maging ultimo yung Director, opisyal ng Civil Service, naniniwala o nagsasabing hindi nga gano'n na kalaki yung epekto sa kanila nitong mangyayaring dagdag sahod. Pero kanina may nabanggit ka, mga SUC, mga government agencies, mga kagawaran, departamento, ganyan. Pero papaano naman, Kuyang Paulo, yung mga nasa local government unit? Ano yung magiging proseso naman nung pagdaragdag ng kanilang sahod dito sa kaugnay nitong huling tranche ng salary standardization law? Just paglilinaw ng Ayan, Kuyang Paolo, medyo Kuyang Paolo, medyo malabo lamang ang inyong signal, Sige, mga kabalen, mga kariyon, babalikan natin mamaya si Kuyang Paulo G. Santos kaugnay nitong balitang yan. Pero ito, tumungo muna ho tayo sa ibang mga impormasyon habang inaayos ho yung linya ni Paulo G. Santos. Sige ho, etong susunod nating binabanggit ho kanina, 136,000 na government employee yung nandito sa Central Luzon na makatatanggap niyan. Marami pa may init na balita sa pagbabalik ng CLTV 36 Balitaan. Nagbabalik po ang CLTV 36 Balitaan. Ito ho, kabalen, balikan lang ho natin yung naputol na katanungan kanina, anong kausap natin si Kuya Paulo G. Kaugnay pa rin itong
government employees, yung 136 government employees sa Central Luzon na makatatanggap ng aumento sa sahod. Kuya Paulo, kanina nabanggit mo yung mga mga nasa SUC, mga nasa kagawaran ng iba't ibang kagawaran ng pamahalaan, yung mga government agencies. Pero paano yung mga nasa lokal na pamahalaan, yung mga nasa munisipyo, mga nasa kapitolyo, mga nasa city hall? Kuya Justin, ang abiso ng DBM Regional Office 3 ay hindi na raw dito sa kanilang tanggapan sila rektang magre-report hinggil dyan sa implementasyon ng fourth tranche ng salary standardization law. Kundi dito naman sa Bureau of Treasury at dito na rin sila makakapagsumite. Pero sa mga initial na impormasyon na ating natanggap, Kuya Justin, gayon na rin yung mga National Government Office, sakaling magkulangan sila ng pondo, kung meron naman daw silang budget na sumobra, Kuya Justin, yun muna raw ay pupwede nilang gamitin. At magpapaunlak daw sila ng panayam, Kuya Justin, dito sa DBM para at least all accounted, masabi din nila sa atin yung kabuuan nitong kanilang mga nasasakupan at gaano kalaki itong madadagdag na pondo para naman dito sa pag-implementa ng aumento sa sahod sa lahat ng mga kawani ng gobyerno dito sa Regional Office 3 ng ating rehiyon, Kuya Justin. Sa suma total kasi, Kuya Justin, bukod dyan sa impormasyon na 136 na libo na government employee, Kuya Justin, ito rin ay sumasakop sa 290 agencies, Kuya Justin. Ulitin natin, 290 agencies ho. Itong epektibo itong pagtaas ng sweldo nitong mga kawani ng gobyerno, Kuya Justin. So dito sa mga inaasahan naman na pag-increase ng mga hindi sakop, Kuya Justin, yung walang employer-employee relationship, ang binabanggit ni DBM Yusek Gades Libiran, meron naman daw silang assessment kada buwan na posibleng base sa kanilang performance, may pagkaloob naman yung 20% na premium increase. Sakali, yan, nakadepende naman doon sa kanilang performance. Kuya Justin. Okay, maraming salamat, Kuya Paulo G. Santos, sa taabangan namin yung live interview mo dyan sa tanggapan ng DBM para mabigyan nga tayo ng karagdagang impormasyon kaugnay ng pagpapatupad itong aumento sa sahod na nabanggit na ng Regional Director ng CSC na si Director Fernando Mendoza, na medyo hindi ramdam dahil na rin sa taas ng presyo ng mga bilihin. Yan, maraming salamat at mag-iingat kayo. Ito mga kabalen, dumako naman tayo sa ibang balita. Ito sa mga karehiyon natin dyan sa lalawigan ng Bulacan. Yung pong January 23 ay idineklara na special non-working day. Ayon sa inilabas na memorandum naman ni Gobernador Daniel Fernando. Ito po ay bilang paggunita sa pagpapahalaga sa anibersaryo ng pagpapasinaya ng unang Republika ng Pilipinas sa Barasawin Church, lungsod ng Malolos. Ang unang pong Republika ng Pilipinas ay naitatag noong January 23, 1899 o 124 na taon na ang nakalilipas. Matapos pong ratipikahan naman ng Kongreso ng Malolos ang 1899 Philippine Constitution. Sa pagtatatag nito, naging hudyat ito ng kasarinlan ng ating bansa at pagkakakilala ng bansa bilang isang nasyon. Nagsilbi rin itong patunay sa kakayahan ng mga Pilipino na pamahalaan ang kanilang mga sarili. Alinsunod ang anunsyo sa Proclamation number 117 na inilabas naman ni Executive Secretary Lucas Bersamin noong pong December 22, 2022. Ito mga kapalen, mga kariyan, kayo ba ay planong mag-renew ng inyong mga driver's license, O di kaya naman kumuha muna ng student's permit at yung pagpaparenew rin ng inyong mga sasakyan, naranasan nyo siguro nung minsan o may mga pagkakataon na pagbaba mo pa lamang sa tanggapan ng LTO, may sumasalubong na sa inyong mga hindi naman uniformadong tao, mga nakasibilyan,
at lalapit at magsasabing, "Sir, ano ba? Kailangan mo ba ng tulong? Ma'am, ano bang mapaglilingkod namin na tulungan ka namin sa ganito, sa ganyan?" Ano? Yung ilan ho diyan, tinatawag na mga fixer. Kaya po nagpaalala itong pamunuan ng LTO na huwag hong tangkilikin itong mga fixer na tutulong umano sa kanila para mapabilis ang proseso ng pagkuha ng iba't ibang dokumento o yung pagre-renew gaya na lamang ho ng mga lisensya at yung vehicle registration o yung motor vehicle registration. Pinagbabawalan na raw kasi na makapasok ho sa mga compound ng LTO ito hong mga pinaghihinalaang fixer. Pagkarami-rami niyan, na subukan ho ninyo dumaan sa tanggapan ng mga LTO at kayo bumaba, sigurado ito, 90% ako sure may lalapit ho sa inyo at mag-aalok ng tulong. Wag ho kayong ika nga, ayon ho sa LTO, diretso lang ang tingin, wag magpapatukso doon sa mga lumalapit na amuyong para ho wag mabiktima nitong mga fixer. Narito pong detalye ng balitang yan. Sa paligid na ito ng Land Transportation Office nagkalat umano ang mga nagpapakilalang fixer para sa mabilis ng pagkuha at pag-renew ng lisensya. Ngunit sila ay pinagbabawalan na makapasok sa LTO compound kaya wala raw pag-asa na sila ay makapag-fix o makapagpalusot ng anumang transaksyon na nais silang agaran may proseso. Yung lahat ng alam naming nagpipixel, hindi namin pinapapasok dito sa LTO premise. At isa pa, kumisan, nagbabantay kami doon sa harap at pinagbabawalan namin yung mga guards namin na yung mga pixel, wag na lang papasukin. Dahil nakikita naman namin yan doon sa kabila doon araw-araw kung sino yung mga nagpipixel. Kaya yun, hindi namin sila pinapapasok dito para hindi sila makapag sa mga tao. Bukod sa malaking bayarin na sinisingil ng mga fixer, hindi rin daw sigurado kung maipoproseso ng tama ang pagkuha at pag-renew ng lisensya kung hindi ito dumaan sa tamang hakbang. Kapag nakipag-deal tayo sa fixer, may additional amount, additional fee. Pangalawa, minsan mali. Dahil itong mga fixers na to, wala naman po talagang alam sa LTO. Pangatlo, baka aside from tutulungan kayo, there is fraud. Itatago na lang yung pera at ang laki-laki pa ng nakuha. Mag-offer ng packages ng student permit o kaya renewal ng driver's license package na yan, pero mali pala. Kung tutuusin ay higit na mabilis na raw ang pagkuha at pag-renew ng mga lisensya ngayon kung kaya't hindi na kailangan pang mag-fixer. Handa na rin umano ang kanilang mga empleyado at customer service na magbigay assistance kung sakaling kakailanganin ng tulong ng isang tao. It is better po na magtanong na lang, pumunta po sa LTO. Meron tayong Citizens Charter, nakalagay po yung step-by-step process. Meron din po tayong customer service officer. Pwede po kayo magtanong. Nasa labas po siya ng LTO, tatanungin mo yung processes, tatanungin mo. May mga kaso naman na maaaring kaharapin ng isang fixer kung mapapatunayan na siya ay nagsasagawa ng mga illegal na transaksyon o di kaya naman ay nanloloko ng mga tao. Is pwede po tayo makipag-coordinate sa mga policemen to file a case against them sa CIDG for fraudulent transactions and the like. Yan po. So, dahil po sa bago nating administration under Attorney Tugade, we are making sure that we are intensifying this campaign by coordinating with our policemen. Tapos yung policemen po natin, sila yung nagfa-file ng cases against them. And kami naman po, kami yung nagre-report and usually we join these people in going and doing some operations, entrapment operations para po mismo kami yung makaka-witness na may fixing and then we turn this over to the policemen. Suportado naman ang karamihan ng ating mga kabalen ang laban sa mga fixer at mas gugustuhin nila na sila mismo magproseso ng kanilang mga kakailanganin dokumento dahil mahirap na umano ang buhay at mas lalo pang ihirap kung sila ay maloloko. Ayun lang po kasi yung alam na tsaka unang-una hindi ka nagagastos kasi yung mga fixer yan yung syempre tutulungan ka rin pero kung gusto mo nang mabilis ng proseso, sumunod ka na lang sa gusto nila kasi baka mahirapan ka lang lalo pag nag-fixer ka. Mas madali na rin umano ang kanilang nararanasan na proseso kumpara dati. Mas mabilis siya ngayon dahil may advance na CDE na tayo online. And then pag after nun, wala nang hindi na mahaba yung pila, mas mabilis siya ngayon. Kung may mga kasalamuha o magpapakilalang fixer, ay maaari umunong itong report sa tanggapan ng LTO. Ako si JM De Jesus, taga rito, kasama nyo.
Para sa CLTV 36 News, atin to. Ayan ho mga kabalen, totoo yan. Ito yung sinasabi ho ng ating mga kababayan dyan sa interview. Mas mabilis ho, may mga tanggapan talaga. Gaya na lamang ho itong tanggapan ng LTO sa Angeles City. Walang aberya dyan. Mabilis hindi ka huwag ka lalapit sa Big Sir. Ika nga, gaya ng nabanggit ko kanina. Huwag magpapatukso sa mga amuyong na sasalubong sa'yo. Diretso lang ang tingin, pumasok sa tanggapan ng LTO at doon makipagtransaksyon upang matiyak ho na ligtas ang inyong mga dokumento at syempre hindi ho kayo matataga o yung ika nga sisingilin ng pagkamahal-mahal. Samantala sa ibang balita, nagbabala naman ho ang National Telecommunications Commission, ito pong NTC Region 3 sa publiko, laban ho sa mga fixer din ng pagpapunta naman sa pagpaparehistro ng SIM card. Ito ho yung ika nga ayon ho sa Enforcement and Operations Division ng NTC 3. Na si Engineer Mary Jane Del Rosario, posible umunong magamit sa paggawa ng krimen at iba pang masasamang gawain ang pagkakakilanlan o yung personal identity ng isang SIM card subscriber. Kung ito ay dadaan pa sa ibang tao, yung kanilang pagpaparehistro dahil nga gaya ng mga naibalita nung unang araw ng registration, maraming mga kababayan natin ang hirap sa pagpaparehistro. Kaya itong mga mapanamantala naman ay ginagamit ho yung pagkakataon upang ika nga sila ay lapitan at tulungan. Siyempre kapalit ho yan ng may bayad na o may halaga yan. Hinikayat po ng NTC ang publiko na tanging sa mga lehitimong service providers o telco lamang magparehistro. Ito ho yung Globe Smart o di kaya naman Dito Telecommunity. Sa ilalim ho ng Republic Act 11394 o yung SIM Registration Act, ang mga telco lang ang may karapatan sa personal na impormasyon ng kanilang mga subscriber. Inobliga rin ho ang mga ito ng gobyerno na magkaroon ng safe and secured database. Naman makasisiguro mo ng publiko na ligtas ang kanilang mga personal na impormasyon. Kapag naglikho ang personal data na kanilang hawak, maaari umano silang patawan ng parusa o multa sa ilalim ho ng umiiral na mga batas. Maaari din silang makasuhan sa ilalim ho ng Data Privacy Act. Samantala, para ho makaiwas sa mga nag-aalok ng paid online assistance, nagtayo na umano ang telcos ng help desk at kiosk sa iba't ibang bahagi ng bansa para hindi na ho maengganyo pa ang ilan sa ating mga kababayan na magpatulong sa mga hindi otorisadong individual. Habang inilunsad na rin ho ng National Telecommunications Commission ang mga registration center upang matulungan naman ang mga residenteng nakatira ho sa mga remote areas. Gaya na lamang ho nung ginawa nitong Sabado sa may Masantol, Pampanga. Pinangunahan ho yan ng NTC Region 3. Binigyang diin din ho ni Attorney Del Rosario o ni Engineer Del Rosario itong mga libre po at walang bayad ang pagpaparehistro ng SIM card. Kaya hinihikayat pong lahat na magrehistro na. Ito ho ay sa darating na April. Yung deadline, April 2026. Kung tayo nagkakamali, ayan yung gaya ng nabanggit ko kanina. Yung April 26, 2023. Tama. Yan ho yung nakatakdang deadline ng SIM registration. Bukod daw sa maiwasan na deactivation ng mga gamit nating SIM cards, makaiiwas rin umanong publiko sa iba't ibang modus at text scam at tuluyan na itong mawawala. Pakinggan ho natin ang pahayag ni Engineer Mary Jane Del Rosario ng Enforcement and Operations Division ng NTC Central Luzon. Parehistro na po tayo. Huwag na po natin hintayin yung deadline po. At the same time po, magparehistro lang po tayo sa mga PTEs po natin, yung mga telcos po natin. Iwasan kung kayo po ay may mga questions, so doon din po sa mga personalidad ng mga telcos, doon po tayo mag-ask po ng help. Yung po mga nakikita po natin sa social media na magparehistro, tutulungan tayo at may konting bayad. So iwasan po natin yon, okay? Kasi po possible po na makompromiso ang ating mga impormasyon, personal na impormasyon. Ito naman ho, kasabay ho ng pagbabalik eskwela ng marami sa mga estudyante ay nakatanggap ho ang inyong istasyon, CLTV 36. Dahil atin to atin ho lahat ito. Nakatanggap po tayo ng reklamo mula ho sa ilang mga mag-aaral kaugnay ho ng paiba-iba umanong singil sa pamasahe ng mga tricycle driver
sa syudad ng San Fernando. Napag-alaman naman ho ng CLTV 36 News na mula ho sa City Public Order and Safety Coordinating Office ng syudad o si POSCO na wala hong basbas sa sangguniang panlunsod ang fare matrix na ginagamit ho ng ilang TODA. Gayunpaman, kailangan umanong ma-update na rin ang dating fare matrix batay na rin ho sa sitwasyon at sa presyo ng produktong petrolyo. May eksklusibong report po si Kuyang Paulo G. Santos. Sa pagsipa ng presyo ng petrolyo sa bansa, hindi lamang ang mga mass transportation gaya ng mga bus at jeep sa probinsya ang tinatamaan. Pati nga ang mga miyembro ng Tricycle Operators and Drivers Association o TODA. Sila ang mga inaasahan ng mga commuter sa kada komunidad dito sa probinsya ng Pampanga. Dito sa Barangay Del Pilar, syudad ng San Fernando, Pampanga, kung saan malapit sa University of the Assumption Campus, reklamo ng ilang mga estudyante ang hindi patentadong singil ng mga trike driver. Sinisingil po sa amin, 100 yung papuntang SM. Hindi ko po alam kasi yun lang po yung... Talaga 100? 100. Hindi naman overcharge para sa'yo? Kasi po pag sasakay po ako doon sa likod, 70 lang. Nagbabayad na lang kami pag sinasabi nilang yun, 100 nga, binibigay na lang namin. Pag sumasakay po ako, bye-bye pa po yung sinisingil nila. Sa pag-usisa ng CLTV News sa nakaposisyon na terminal na malapit sa campus na kung tawagin na Unisite Tricycle Operators and Drivers Association o TODA, wala raw katotohanan na sa kanilang hanay ang paiba-ibang presyo dahil bida ng kanilang presidente. Mayroon silang fare matrix at ito raw ay bunga ng konsultasyon ng universidad at ng kanilang barangay. Yung taripa namin galing sa UA. Silang nakasabit sa mga loob ng tricycle, sir. Kami kasi, sir, may taripa kami. Kaya pag mayroong reklamo sa mga estudyante, dapat alam nila yung body number namin at saka yung TODA namin. Mula sa point of origin ng campus at sa mga destinasyon sa syudad ay may katapat na presyo na nakadepende sa bilang ng pasahero na maghahati. Ang pinakamura dito ay 40 pesos ang bayad sa 1 hanggang 2 pasahero. Sa Baluyot Bridge o maging sa public market, 60 pesos kung 3 naman ang pasahero. Habang ang long distance na abot hanggang Dolores at malalaking mall ay naglalaro sa 100 hanggang 120 pesos. Ang base fare umano nito na dating 30 pesos ay pinayagan na rin nila na itaas na rin ng 10 piso kaya naging 40 pesos. 10 piso lang naman, dating minimum na 30, naging 40. Aprobado naman sa loob ng assumption. Paliwanag naman ni Louie Clemente, Chief ng City Public Order and Safety Coordinating Office o CPOSCO at tumatayo ring miyembro ng Tricycle Franchising Board ng syudad, kailangan daw munang aprubahan ng Sangguniang Panlunsod ang ginagamit na fare matrix ng nasabing TODA. Actually, atin tamo as per ordinance. Kaya mo, obsolete na. So talagang subject for revision niya. Ngayon atin yung makabuong Tricycle Franchising Boarding City. Actually, itang board dito ya dapat magtakda. Itang nung magkano yung price increase. Kaya ba't kanita, Idol, i-endorse siya king Sangguniang Panlunsod for it to be institutionalized. Right. Legislative intervention niya. O yung gagawan na ngayon ng tricycle, ay ila mismo mag-decide ng magtas lang. Inamin rin ni Clemente na hindi ito regulated ng lokal na pamahalaan ang mga ipinatutupad na fare matrix. Kanya-kanya na lamang umano ang mga ito dahil obsolete na kung tutuusin ang nakasaad sa base fare na nakasaad sa traffic code ng syudad. Itang tauli yung pamisabi, magkaning base fare can trike? Ay, kinetanda, Idol, pero definitely aline applicable itang maka-provide kaya itang traffic management code eh. Talaga makakaita, Idol, aline maka-akma. So itang dati ng gagawan na kanyang ken, itang as practice po tangkay, o ngayon kanyang bisa lang magdagdag, kubalo na yung making basihan da kitang pamagdagdag nung by kilometer or what, or nung nino may dikta kitang amount.
Ipaaabot naman umano ni Clemente ang hinaing ng mga commuter at TODA sa Sangguniang Panlunsod at Tricycle Franchising Board ng syudad para ma-update ang kasalukuyang ordinansa sa pamasahe sa trike. Sa buong San Fernando, nasa 56 ang TODA na may 3,511 franchise units. Samantala, sa price monitoring ng Department of Energy o DOE, sa pagtatapos ng taong 2022 sa kaliwat ka ng pagtaas ng presyo ng gasolina na gamit ng mga tricycle, umabot sa 17 pesos and 75 centavos ang net increase nito. Ang diesel naman sa mass transportation gaya ng jeep at bus ay umabot ng 33 pesos and 85 centavos ang net increase. Ako si Paulo G. Santos, taga rito kasama nyo para sa CLTV 36 News. Atin to. Yan, dumako naman ho tayo sa ibang balita. Ito ho, nanumpa na yung 115 na bagong promote na PNP personnel ng Police Regional Office 3. Dito ho sa parade grounds ng Captain Julian Olivas o yung Camp Olivas sa siyudad ho ng San Fernando, Pampanga. Nito pong Martes ng umaga, ika-10 ng Enero, ang oath-taking, spinning at donning of ranks ng mga bagong promote na Police Commissioned Officer at Police Non-Commissioned Officers ay pinangunahan po ni Director Police Brigadier General Cesar Pasiwen. Sa kanyang mensahe, sinabi ni Pasiwen na huwag dapat makontento sa promotion yung mga pulis. Nais umano niya na magpatuloy, magsikap ng mas mabuti at yakapin ang mga hamon. Huwag umunong kumapit sa katiwalian, huwag makisali sa mga ilegal na gawain at maglingkod ng tapat at taus-puso sa sambayan ng Pilipino. Sabay-sabay na isinagawa aktibidad sa lahat ng PPO at CPO sa buong rehiyon kung saan may kabuang 3,179 na tauhan po ng Police Regional Office 3 ang umakyat sa susunod na mas mataas na ranggo. Ito at alamin naman ho natin ang magiging taya ng panahon mula kay Ginoong Manny Esguera, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Clark. Narito po ang magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Isang low pressure area lang naman po ang binabantayan ng Pag-asa at ito po ay namataan sa layong 380 kilometers dyan po sa silangan ng Surigao City, Surigao del Norte. Samantala, shear line naman po nakakaapekto ngayon sa Southern Luzon at Visayas. Kaya po ang mga lugar ng Eastern Visayas, Central Visayas, Northern Mindanao, Negros Occidental, Zamboanga del Norte, Zamboanga del Sur, Agusan del Norte, Surigao del Norte at Dinagat Islands ay maulap po ang papawiri na may mga kalat-kalat ng mga pagulan, pagkulog at pagkidlat at ito po ay dulot ng LPA at ng shear line. Kaya po posible dyan ang mga floods at saka po ang landslide kasi po ay saturated na yung kanilang mga kalupaan dyan. Gayon din po ang Bicol Region, Romblon at natitirang bahagi ng Visayas at Mindanao. Magiging maulap din po ang papawiri na may mga kalat-kalat ng mga pagulan, pagkulog at pagkidlat. Dulot din po ito ng shear line at ng LPA. Samantala po ang Cagayan Valley, Aurora, Quezon at natitirang bahagi ng Mimaropa ay maulap din po ang papawiri na may mga pagulan. Dulot naman po ito ng hanging amihan. So posible din po dyan ang mga flash floods at saka po ang mga rain-induced landslide. Samantala po ang Metro Manila at nalalabing bahagi ng Luzon, kasama na po tayo dito ang Pampanga, ay magiging bahagya hanggang sa komisyon ay magiging maulap din po ang papawirin. Meron lamang po inaasahang mga pulo-pulong mahinang mga pagulan. Dulot din po ito ng Northeast Monsoon o amihan. So pinag-iingat pa rin po ang lahat, lalong-lalo na po yung mga lugar na naapektuhan ng LPA at ng shear line dahil mabilis na pong magkaroon ng mga flash floods dyan at saka po ng landslide. Maraming salamat Kuyang Manny Esguera para sa iyong weather update. At yan ho mga balitang nakalap ng CLTV 36 Balitaan. Para ho sa karagdagang detalye, maaari po ninyong i-follow itong aming mga social media pages. Yan pong ating Facebook, Instagram at TikTok at CLTV 36 Official. Meron din ho tayong Facebook sa CLTV News at CLTV 36 News at yung ating Twitter at CLTV 36
and at CLTV News. Kung nais ho ninyong balikan yung mga programa ng CLTV, ayan, gaya ho ng nabanggit ko kanina, yung ating YouTube account at CLTV36 Official at yung ating website naman, www.cltv36.tv. Mapapanood din ho nationwide yung mga programa ng CLTV via Signal, Channel 115 at dito naman sa Central Luzon sa ating 39 cable partners at maging sa Free TV, Channel 36. Kasama po ang buong puwersa ng CLTV 36 News and Current Affairs. Ako po si Justin Dizon, taga rito, kasama nyo para po sa CLTV 36 Balitaan, atin to.